Hello guys, so i-try daw nato ni nga technique kung lami ba siya kung unahon ang gulay. Sige daw. According to research, you eat first your vegetables, then your protein and good fats, and last is your carbohydrates and sweets. According to research, if you put in first your veggies, they will produce enzymes that will coat the lining of your stomach so that they will delay the absorption of sugar into your bloodstream, and that will help promote balanced blood sugar levels after meal. Also, they will increase the absorption of nutrients into your body. Itong atong nakita nga video, unahon daw ang vegetable. Uy, kuan man ako'y okra, na ay preto nga talong, and then sunod man daw kay protein. So na ako'y egg, isa lang, tapos carbs dayon kanon. Tapos isaw-saw lang nato sa suka. Ano sa man yun? Suka nga na Bombay. So i-try na nato. Anong baliman eh? So let's eat. Nahon daw ang gulay. Ang tag mabusog bataan eh. Kanon, pinakaulahi siya. Kailangan kana. Sa ang gulay. Dili ba yung nga netong kinanaan kay ang na magkaunta kay pares ba ya? Dungan ba ya na silang kanon og sudan? Kaniyo nahon daw ang gulay daw. Itong talong. Para daw ma-absorb na niya daan ang nutrients sa gulay. Ito ang taste. May raw suka o asin. Malingaw kag kaon. Dugay na mahuman oy. Wala pa lang. Baba. May siya fulig-fulig kaon. Unahon ang okra niya, talong na pul. Ito laki. Kasi na naman ako itlog yan. Ang kalain ay nga itlog raw dahil sa kanon sa gulan wala na itong kanon ay parang ngayon mong kaunan kung kanang itlog ra wapo di siya para sa kanon
Pero okay ra pod ng permero nga unahan nimo ang gulay. Okay ra sa kwa pero kung gulay ka tapos itlog, anha pa ang rice. Wala sudan. Kasi ang kanon, ganahan pa ka mo kaog kanon di na. No, siguro nga unahon kay para inig humani mo sa itlog, di na ka mo kaog kanon. Saan pa mani mo ng kanon nga wala na sudan, ba? Mukhang para sila nato sa kuan sa kanang anong itlog lamig ay na. Kulang ba?